Naninibago po ako sa bagong washing machine. Kasi yung dati, washing machine nila, hindi ganito. Kapag so, ito yung lagayan sa ito siya para sa liquid sabon. Ito sa powder. Ito naman yung sa food. Plus na natin. So, ito yung power. Nilagay ko siya sa mix. Ayan na siya 1 hour. Ito yung power. Automatic na siya. Hindi na siya kagaya sa dati washing machine. So, ayan na siya guys. Ano pala niya is capacity ng washing machine is 8 kilograms. Tapos dati wala ito ganito. Walang timer. Maganda yung ngayon washing machine. Yung brand or maganda siya. So pwede ka dito mag-dry. Dito na i-dry. Mag-dry na siya. Spin and drain. There is rinse and spin. Tapos may ano siya, may pure, delicate, synthetic, then mix, white, cotton. Dami siyang, kung gusto ka mag-washing ng jeans, meron din, pero meron din sa Tubi. Tubi daw yung cover